Sige, sige, ata. Okay. Ayun lang. Nandito po kami sa, sa SM. Ano naman na po? Baba ka, baba. Nandito kami sa SM ni Bunso. Galing po akong school. Yes. Okay. Yeah. Hindi yun kasi si Bunso pasanay. Siyempre kailangan natin. Saan ako bibili? Bibili kami guys ng cake. Yes, ayun. Bunso, okay ka lang? Ay. Ang uwi ko 3 PM ngayon. Tapos anong oras pa lang ba? 3:11 na ng hapon. Saan pa ako bumibili? Uy, malayo. Malayo. Bibili kami ng cake today kasi birthday po ng kapatid namin. Hello po. Pa-shout out. Dito ba? Oo, dito. Hindi dito. Nalilito na ako kung saan ba ako bumibili. Doon pa. Sa kabila. Ito na guys. Nandito na tayo kay Chef Connie's. Bibili tayo ng cake. Masarap dito yung cake. Bumili na ako dito dati. Birthday yata ni Mama. Or ni Shaina. Tsaka ni Kuya. Eto. Ayan. Ayan guys. Diba? Ang cute. Pili na bibi ko. Ayan o. Ang gaganda. Ang gaganda din yung price. Ay wag yan yung lang. Medyo okay lang sa budget. Ayan. Diba? Ang gaganda. Tsaka guys, ang sasarap. Ayan o. Eto pa. Ano Bunso? Pili ka doon sa kabila. Lalaki. Masarap. Masarap pa yung matcha. Parang, oh my god. Oh my god. Ang sarap naman ang presyo, guys. Parang ito na lang na Black Forest. Hindi kayo. Ikaw Bunso, anong mapupusuan mo? Sige na, ikaw na pumili para kay kuya mo. Ito, ang ganda na to. Ito yung yellow. Kasi yellow siya. Ano Bunso? Parang kunti naman kasi yung design na nandoon. Parang Black Forest na lang. Ikaw Bunso, pili ka. Ano gusto mo? Ito na lang, Black Forest. Gusto mo yung Black Forest? Sure ka? Pili na lang. Ano, matcha? Sure ka? Kaya mo, hindi ko pa yan natitikman. Ano kaya kung Black Forest na lang? Ay. Ano? Guys, ano? Ako okay na po mag-vlog. Pero kahit Black Forest. Ako na lang. Black Forest tsaka yung chocolate mousse. Chocolate mousse ko yun. May strawberry. Parang strawberry negation. Apa. Good, mag-video. Upo ka doon. Kaya mo yan. Pero mga ako, chat ko si Kuya. Kaya nakampang.
colored. Pwede yung isa ano? Ay, yung belongs ko nila. Ako. Happy 15. Upo ka na dyan, Bide. Upo na dyan. Sige na dyan ka na. So yun guys, hindi ko alam yung ano. Yung... hindi ko alam yung edad ng kapatid ko. Ano lang. Binilang ko lang. 2010. So ngayon 2025. 15. Ba't kumukurap yung video? Si Bunso. So yun habang mag-aantay kami. Mag-aantay kami. Maglilibot kami ni Bunso. Kano Bunso ang cellphone mo? Ate, balikan niyo na lang po. Pero blue po yung ano, yung candle niya. Parehas mo? Opo. Thank you. Dito ka lang doon. Saan nga tayo dumaan? Digdi kita nagagi-shay na? Shay na sa'yo kita nagahagi. Alat na. Oo, dito. Dito, Arina. Ano? Ano ba? Guys, naliligaw kami. Tulong po. Tulong guys. O doon. Alam, malayo pa. Saan tayo pupunta? Kaya yan. Masasanay ka din. So ayan guys, kasama ko mga kapatid ko. Ayan. Ayan siya niya, yung may birthday. Birthday niya today. Kasama ko si Kuya. Tsaka ito si... Taba. Ano Kuya? Baba na tayo. Lawin, so maghahap. Kakain. May pagkain doon. Hindi man tayo pwede magtagal. Kasi nga ni... nagluto si Papa ng spaghetti. Ayan guys, ayun si Kuya. Picture? Siya ka ba? Laos na yan, babe. Picture na ay. Wala nga na akong darang cellphone. Wala akong darang camera. Ito lang, GoPro lang. Ano ka na yung Kuya? Baba na tayo guys. So punta na natin yung ano. Wala mo silang nakahanap kasi ang mamahal kasi gising mo product sa ano SM store. Oh go go Shayna. Yan kasi. Very good. Diba yun na? Ang galing na ni Bunso. Ang galing na sa escalator. Dito, may paborito ako ditong ice cream, yung Yaw Yaw. Paborito ko yun guys, yun yung gusto kong ano, yogurt. Ayan no, ayan nasa likod yung color green na umiilaw. Here na ulit. Okay na po ate, na po. So yan guys, ito na po yung Ay, sa ilalim pa. sa ilalim. Sa ilalim yung hawak. Tawa kay Kuya. Thank you. Ayan. Tara guys. Tara na guys. Ayan na. Gusto mo pakiburak yan, burak. Ano? Uy, bibilisan na ako ng yaw-yaw kaso matatagalan guys. Kasi nga, matagal yon. Marami pang customer. Tara.
Totoong baka. Meron akong ano, ayun oh, nasugat siya kasi inano ko kinit-kit. Ano naman kinit-kit sa Tagalog? Basta ginalaw ko yung pimples ko kaya nasugat siya. Yung po mga kabikula, ng 4:30 na po ng hapon, nakauwi na kami. Ayan yung pinamili namin. Ayan. Saka yan yung niluto ni Papang spaghetti. 2 kilo ito. 2 kilo yan ba? Nakulon. Ano? 2 may kalahati ito. Spaghetti. Ayan. Nagigisa na si Papa ng ano, ng sauce niyan. Saan si Bunso? Guys, nakakapagod man. So first, ayun tayo yung itsura ng bahay namin. Wala nang bubong dito. Oh. Ayan. Tada! So, hi guys. Ayan po yung sauce. Uy! Kaso guys, isang lata lang yung ano, yung giniling. Hindi kasi tayo prepared guys. Sorry na po. Kaya lang yan. At least meron. Yan. So yan guys, malinis yan na ano ha. Inirola. Inirola. Anong inirola? Takot ba nagibuwa? Sinabi ka mo pa yun. So ayan yung spaghetti, yung noodles. Malinis siya na inirola. Guys, binus na. Sige, sige. Ano mo? Ayan. Ingat. Ito na. Sige. Baka na ano, ng puti-puti bagambado mo na anuhan na. Pero, Tingnan natin yung guys. Pampalasa pa yan. Ayan. Imikos-mikos. Mekos na. minikos-mikos. Kulang nga di pa ang sauce. Salam mo. May sakto lang. Guys, na mekos-mekos na. Okay na yan. Okay na to. Mekos-mekos na guys. So yan guys. Mag-ano na tayo na to. Mag-ready. Service na yung dito. Ano Ay! Yung bukbuk ko. Yung gulo. Lagyan natin ng cheese. So guys, hindi po to sponsored.
Parang pag maliliit. Bigyan mo lang sa Dracula. Laki na ito, dali ko na ito sa ano. Ano ba? Ay. Marami pa. Madami ang pamilya. Masih na yan. Busin mo. Meron pa. Yung lalagyan ng cheese. Ay, meron pa. Yun. Sige, sige. Ano kayo na to? Okay na po, guys. Ang sarap. Kulang binili. So, ayan na siya, guys. Mamaya na yan. Ito naman. So, yun guys, na-prepare na po namin siya. Ayan na. Pasensya na guys, spaghetti lang po yung naluto namin. Ayan, okay na. Okay lang yan. Hindi talaga kasi kami prepared. Ngayon ko lang tong hapon. Ay, kaniyang umaga inasikaso. Kasi may pasok nga ako kanina. So, yun. Kaya pala dalawang cake yung binili ko. Kasi birthday kahapon ni Ate Tintin yung nasa isla. Magkasunod lang kasi sila na araw ng kapatid ni Yan na birthday. 30 kay ate, 31 kay yan. So, kaya dalawa po yung cake na binili ko. Kasi kahapon nag-ano lang sila, nagpansit lang sila kahapon nila ate. Kasi nga, nag-ano din sa akin, naghingi din, binigyan ko din. Tapos nagluto daw sila ng pansit. Kaya yun, happy birthday din sa'yo ate, belated. So, yan. Si Yarn. Si Kuya. Ano bunso? Ano? Kain ka na? Sige na. Kain ka. Blue? Ayaw nga pala. Pagod na talaga kasi ako kaya hindi ko na alam. Sige na, mag-blow ka na. Ay, sila itanin pa. Blue na candle. Mag-blow ka na yan. Ay, Ay, cherry pa na to. Blue na candle. Pa. Ayan. Yan o, happy birthday yan. 15th birthday. Sige. Kasi itong salita. Patugtog na. Sa TV, Papa, sa TV. Ano your wish na sana matataka na? Matuli, hindi pa tali. Saan ako hindi mo pindot? Ito to. Yun ah. Your wish is command. Yan. Your wish is Oh, command. picture, hindi picture. Yung dumaan. Unang video, Ako mabigyo dahil. How wish is your command. Ma, sa remote. Tinago mo baga. Oh, tinago ko sa mo. Oo, pare-araw mo. Your Ano wish siya is yun your wish. So yan guys, parang hindi din masyado alam ng mga kapitbahay Your namin. wish is your Na command. parang may handaan, ganyan. So, mamaya na lang. Tsaka, hindi man kasi dito, I mean, mahihain ang mga tao dito, guys. Yung pizza. Kutsilyo, tapos kutsilyo. Pag ganun Ano ko, pinamas sa TV? Oh, yan. Aw. Daw si Shayna. Yung birthday niya dito. Ayaw mo? Kasi yung aki pa Ano yan. kang birthday ni Shaina? Kasi yung aki pa yan. Sweet Kanay, kaya. sa kanay na pag gulang ka na. Alam mo sa bugkos. Buhat sa plastic, alam mo.
Ano sa YouTube, happy Ano, birthday song, happy birthday. Ulong happy birthday. So ano lang? Your wish is command. Ang aming munting tahanan. Munti. Hindi na siya munti. Char. Man. January sa labas. Ayun o. Ang ganda na ang liwanag. Happy birthday song. Okay na. Lighter. Okay na guys, lighter. Happy birthday, happy birthday. See you. Kanta na, baby. Ito mo sa tunggay na. Kanta na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano si Mama? Nagpapa-edit pa. Ito rin natatap. Ay, hindi. Natadaw. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige na, mag-blow ka na ng candle. Wish. Make a wish. Ara. Kayan, di kayan, di ako. Ano? Sabi naman, di kayan na lang. Yan. Happy birthday yan. Kaso wala akong gift sa kanya. Yan na lang muna. Sinama ko siya sa SM. Kasi nga, para maghanap siya ng kung anong gusto niya. Kaso ayaw niya na lang daw kasi ang mamahal. Ang mahal talaga guys sa SM. Tapos sunod na lang daw. Sige na. Sige pa din lang. Anong mali yan? Kaya mampalan. Guys, so inubos na ni Ina yung ano. Kasi bot. Tignan natin. Ay, masarap. Ay, parang hindi na siya ano. Hindi siya fresh. Sige na, mag-look ka na Ina. Si ano, sa mga aki, yung mga bata. Nagsabi yung mga bata. So guys, yung mga bata, tatawagin ni Papa. Ba't parang walang mga bata ngayon? Ah, nasa school pa. Kasi maaga. Ay, ano na, magpa-5 na ata. Wala pa lang yung mga bata. So, kain na kayo. Ala! Nawala ng design. Grabe kayo. Sige na kayo ka. Oo nga, yung mga bata sa labas. Tikman ko nga din. Oo, maasim talaga, bibang. Alam mo kung ano to? Oh, very good. Strawberry, maasim talaga. Hindi, matamis nga. Sige, ako na. So guys, ayan na yung mga bata. Inday, hinahanap ka ng viewers. Happy birthday! Tara na, kain ka lang. Kain na. Anjen! Oy, wait lang! Kain ka lang. Tara na! Ito, may plato ito. Kaso, konti lang yung tinidor natin. Happy birthday. Ayan yan. Oh, mama si Arjen. Inday. Ay, sa ulo ka may upuan sa labas. Sa labas, bibig ko may upuan doon. Wala kasi kami guys na upuan. Ay, dito mo na ako. Ayan. Hindi ako dito. Doon ka kay ate mo nga, kay ate mo. May utukawan naman, ayan o. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy So yun guys, kain na rin tayo. Ay, ayan si Tita si ano, Jayden. Tita Geraldine, si Jayden, hain. O, Geraldine. Geraldine, tingnan.
Kurigan. Kulo ko na yung uy. Kapag birthday man ni ano ah, Bitintin. Nakita ko sa may Tinatara, no? Oo, tinawag ko. Tulugan pala ah. Di ba ng tama? Sige, kain kayo, guys. Tapos one. Ha? Tapos one. Ang anghang! Ayan sila, oh. Ang masarap. At asan yung flowers? Flowers! Flowers, ayan! Wala tayo, ay, vlogger, ano, flowers? Vlogger. Ah, vlogger. Arlis. Happy birthday, thank you. Happy birthday to you. Happy birthday. Sino dyan, di wala kitang tukawan. Happy birthday. Naranggal na pala dyan. Oo. Kakanta ka? Kakanta ka? Eh, kakanta ka. Happy birthday, happy birthday. Oo. Kakanta ikaw? Sige na, ay, Tita Geraldine. Ikaw na. Happy birthday. Happy birthday. Lula, lula! Ay, nagdun si Algin. Diba yun? Ang galing. Asan yung vlogger Diba ka? yun? Ikaw man. Salamat tayo. Asan yung vlogger ka? Ay, nag-dance man. Pero Inday! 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 Papa, ano muna papa? Strawberry. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Papa na naman kay mama mo, papa na, papa. So yan guys, hati-hatiin na muna natin to kasi yung mga bata. Ayan. Medyo lit-litan lang natin. Ay, alan, ano ko pala? Pubertang royal Ay, ah. sorry, sorry. Busog ka na? Hindi pa. Asa na yung ano mo? Nandoon. Kuha ka na nito. Uy, gusto mo cake? Uy, gusto mo cake? Oh, kami na cake si ano? Si... Ano yung cake? Ano yung? Ang ito. Ala! Bakit sabi? Apo, apo. Ang kuha sa pinggan mo. Gusto. Mama, ano sa loob ng tabi? Okay. Thank you. Wait lang. Paano mo sa Paano ka sa... Oo. Oo! Si kasi ginawa ng mama niya na. Ay, yan, happy birthday. Ano yung mama? Sa loob. Ay! Uy! Jade, ano po? Dahil man yan. Ano man? Ay, ano? May tanga gayod. Ano yan? Wala na, wala na. Ikaw na lang. Ano kung... Ay, sarap to. Ay, see? Sarap. Nata. Nata. Gua na salty na. Sige, ta Geraldine. May cake ka na. Ikaw may cake ka na. Pinuha mo na ni Tito. Ay, apo. Uy, magpapa. Kago na magpa. Ay, magpapa. Si Sander wala. Ay, si Sander. Ano, nandun sa kaklase niya. Ah, mamaya pupunta yun dito pagtapos niya. Hindi niya alam birthday. Ay, ano? Ay, kiss. Kiss mo si Tita M. Ay, iyo. Hoy, kumain mo na. So, ayan guys. Si Mama, inaano na yung mga bibigyan niya. Kasi nga, ayan. Tapos na kumain yung mga bata. Kaya, so, kinaunan niya yan. Ayun, yung kay Arlis yan na kinainan. Tapos, ano, hindi niya na maubos. Kasi hindi niya daw gusto yung cake. Arlis, ko sa kanyang mousse kasi yan. Bibigay na lang kay Lola niya. Ay, bigay mo na kay Lola mo. Huni ka mama, ini ha.
Kung sa imo ni ha, sa imo niya. Pagbalik mo nagdidara mo ning pinggan ha. Kaya na duwa. Pinggan daw pagbalik. Ako guys, kumakain din ako sa bus. Ang oily na ng fast ko. Hindi pa ako nakabis. Ang grakal. Asan na yung coke ko? Hindi ko to na ano. Kasi yung plato namin. Ayan. Mana ni gini? Ada minum bos. Bakaw ko. Kau na. Naano si Buboy? Biyak na yung bata. Guys, kain po. Mamaya. Tingnan mo na, oh. Mamaya. Ay! So guys, ito si Inday. Sasayaw daw siya. Videoan ko daw siya. Kasi hinahanap daw siya ng Hi! Ako nagtitiktok. Ay, gamo! Mag-vlogger ako! Mag-vlogger ako eh! Huwag kayong magalaw ha, huwag magalaw. Ayan! Pati tapos may nagsasayaw ina. Hindi, TikTok ka shop nga na eh! Sa'yo mo yan siyang dulo. Sa TikTok ka shop, marami dyan nagsasayaw. Sa TikTok mo dyan. Pati tapos may Ayun, ano maling TikTok mo shop nga na eh. At inay, ano, ayat, aw. Ayun! Ayun natin yung... Nalilipot! Ito! Ayun! Ayan, so ano ka? Ayun! Alis! Ayan! Ulit, sarap ka, sige. Sige, dance, ito, dance. Hindi kasi! Umalis ka! Umalis ka! Sabi siya, umalis ka! She put my name in yellow. The favorite color. Shawty got that super thing. Got this is under the sofa thing. Got this super thing. Walk through the door. My sister is gonna land.
time. Ay, dito mo Hindi na tayo. Kumayain na muna. TikTok mo siya pinanood. Ito! Ito! Yan! Kapag-kapag, this is your day. Masay ikaw. Ay! Saging-saging! Saging-saging! Mangga-mangga! Papaya! Papaya! Sa negong na diba? Kung dito ni let me shake it to the max. So did you please tell how they pays to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Ay, ganda! Kasi gaganda. Ay, naulog ang mayro. Dili sa pag-iro. Bakit tayo sa TikTok natin? Move on to the next. Say done with the X. The only X I want is extra money. No extra stress, no extra worry. Ese cuerpito que tú tienes trae baño chiquitito te queda. Es una quita con el sol y el se pone morena. Entonces fue un día. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes echar. No sé qué te pasa. Bakit ka na dyan? Dito lang, TikTok mo sa loob eh. Saro-saro! Lipat ka na naman. Ay, hindi na mo yan. Ito! Sino tita? Ito! Ito! Yes! Sa minsan pero pag kami nakita aking panggigigilan. Paminsan pero pag kami nakita aking panggigigilan. Paminsan pero pag kami nakita aking panggigigilan. Paminsan pero Oh, 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, let's go! Saging-saging, mangga-mangga, papaya, papaya, kapag sumasamay, pag-alo-alo, fruit salad, fruit salad. Saging-saging, mangga-mangga, papaya, papaya, pag sumasamay, pag-alo-alo, fruit salad, fruit salad. Saging-saging, mangga-mangga, papaya, papaya, pag sumasamay, pag-alo-alo, fruit salad, fruit salad. Ay, hello, Susan! Abagay ko na! Oh! Oh! Wow! Oh! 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 Salad. Fruit salad. Kulik lumon. So yan guys, sa kabisan tayo. Lobat na din yung GoPro. So yan, hanggang dito na lang po muna. Tama ba? Baliktad. Ay hindi. Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. So yan po yung update ngayon. Thursday ngayon guys. Ayun, isa lang yung subject ko pag Thursday. So parang yun lang yung pahinga ko. Ngayong araw lang. Bukas punuan na naman. 8 to 8 na naman din. So yun guys. So yan, thank you sa inyong lahat, sa mga viewers natin. So ayan, huwag po sana kayo mag-skip ng ads guys, please. Tsaka ano, ayan, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe. Ito ni Lola Susan, thank you daw. Opo, thank you. Tapos ano, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, yan, mag-subscribe na po kayo guys. So yan, thank you so much sa inyong lahat, sa mga loyal viewers natin, sa mga sponsor. Pero hindi po to sponsored guys, yung hinanda natin sa kapatid ko. So, yun lang guys, thanks so much.